Wouldn't it be awesome if we had a manual to help us through life? Well, lucky for you, we got a podcast for it. Welcome and join us as we find out Kung may Prescription Basa Life as we sit down with extraordinary people who have a little more experience, life lessons, and wisdom to share to inspire all of us to be just as awesome. lang Tayo from adulting, food, wellness, staying healthy, love life to loving life and everything else in between. We're your hosts. I'm Justin Quirino. I'm Aaron Cristobal. And I'm Dr. Shari Chua. Thanks for being here with us today. Samahan niyo kami as we talk about life to find the answer to the question kung may prescription na ba sa life? Real talk to. Let's get started. Hi guys, kumusta? I have a question okay for you. Okay naman. Mm. Oh, what? Oh, ito. Ano? May follow-up question agad eh, no? Um, bilang, ano, very active kayo online, big big celebrities online, you know, how do you handle online bashers? Patol mm. is life ba? Or, uh, must kill them with kindness tayo? Parang, ako ah, hindi ako pumapatol sa mga ganyan. Kasi feeling ko, pag pumatol ka, mas matutuwa sila eh. So, huwag natin ibigay ah. yun kung anong gusto nilang maging reaction natin. True. And, tayo, alam naman natin yung sarili natin, di ba? Hindi na natin kailangan mag-explain sa kanila. At, Yeah. Siguro naniniwala ako na may karma din naman. <laughs> <laughs> Oo. Oh, babalik din yun. Ganun. Babalik din yun. Oo. Oh, uh -oh. Ako depende sa cycle ng period ko. Um, <laughs> Ay! May mga uh moments kasi na talagang <laughs> ah, eh gano'n? Gano'n? Mm -hmm. Gano'n. ganon. Patol na yan. Yan. Numalabas. Pero, yung mm -hmm. patol ko, I, I make sure that it's funny. Mm. Uh, kasi Humor na lang yung kung kung yung iba kill with kindness, yung sa akin kill with humor. Kill with humor. So, kung Papatol ako. Mm -hmm. Dapat nakakatawa. At least ano? Mm -hmm. You're still you're still Para uplifting someone's day din, 'di mm ba? -hmm. Oh, Not dupa, dupa. this person. Not this but person. other people. Oh, 'yan. Ang galing. Ang galing, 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 galing. galing. Yeah. Ah. But you know, what about for you guys though? Have you ever gotten a comment that was that's really ruined your day? Anong pinaka masakit na sinabi sa inyo? and did it affect you anything that these bashers said ako meron akong isang tao na parang nagsabi sa akin before na hindi ko daw kaya maging doktor oh. so mm -mm. so ako quiet lang hindi naman ako nagalit pero alam mo tumatak yun sa isip ko so for me parang mas naging challenge din siya na para sa akin na ah okay sige hindi ko pala kaya sige wait ka lang pero hindi pero syempre, hindi ko naman ginawa yun na para mapatunayan ko lang sa tao yun na kaya ko pala, ginawa ko din ito for myself kasi ito rin naman yung gusto ko. Mm -mm. Mm -mm. Well, I'll, I'll answer first before Aaron because I want to end with Aaron since ikaw yung oh. social media star. Mm -mm. Um, but I, this, I got a comment on my YouTube channel before and, and it was a negative comment and it hurt me a lot. You know? Mm -hmm. it, it's It said, Grabe, ang shaky talaga ng camera niya. Gano'n. <laughs> At first sabi ko Excuse me This is my energetic feel Okay This is what you're seeing But after a while I was like oh nga shaking up pala Sige So Naging constructive criticism siya 'di oh Oo uh, Ikaw, Arian okay. Personally Hindi Ako naaapektuhan Sa sinasabi nila Per se mm. Pero I'll be honest Kapag may mob mentality at saka lahat ng nakukuha mong comments masama. That's when it starts feeling bad for me. So I made this video on um, feminism and mm. how this content creator is spreading really bad misogynist um, what you call it? Mga concepts, ganon. Mm. And ang nangyari is nag-mob mentality ang mga kakampi niya. So mm. I had hundreds of people telling me, dapat nasa sa kusina lang kasi yung mga babae. Tama oh. siya. Kasi, dapat di na kayo magtatrabaho. Kasi, moody mm. kayo. Hindi kayo makaano maka-decide sa gan-ganon. So, it wasn't the comments itself. It was mm -mm. the fact na ang dami nila. Ang dami nila. Oh. Mm -mm. Tapos, tapos ganun yung perception na mm -mm. dapat ganun yung mga babae. Mm -mm. So, dun ako na-apektohan. The most, mm -mm. I would say. Wow. Yeah, but you know, diba? like as you said, right? My content creation is getting big, mm. and walá akong choice. In fact, yeah. I remember talking to one of my friends, na malaking content creator, and I asked him, so how do you deal? Uh, how do we deal with this? How how does it affect you? Sabi lang niya, yeah. nakumars, tanggapin mo na lang. Ganyan talaga. <laughs> oh. Like the solution was, ganyan tanggapin talaga. Wow. wow. Oh oh, wag mo na lang basahin. So. <laughs> that was what was given to me but of course other content creators have different ways of dealing with this so i actually want to know truly how do we deal with these hate speech comments or online mm -mm. bullying or the fear that mohakhan selka every day and how do you respond in a way na, you can say it with ingat <laughs> Tawagin na natin ang ating guest for today, sikat na si Katno, social media influencer. In fact, he just won the TikTok Creator of the Year 2023 award. He currently works as a registered pharmacist and known for making content about medicine made easy to understand for everyone. Let's give it up for Arshi Larga or Arshi Tromycine. <laughs> Arshi Larga! Arshi, hello. Po, thank you Hello po. Hi, Archie. Welcome. Yeah, thank well, you for having me uh, po. Ha. Salamat po talaga for this opportunity. Wow. thank you for this opportunity. Yes. Oh, yes. wala to. Ako lang to. Ako lang to. Kami, kami lang naman to. Kami lang naman to. No, Archie, thank you so much for uh, for being here. And congrats. Grabe, take Talk Creator Congrats! of the Year 2023. Mm -hmm. Amazing. Congratulations. Hindi mm -hmm. ko talaga I'd expect yung gano'n na magkakaroon ako ng gano'ng award kasi pwede po pwede ko bang mabigyan ng konting context kung bakit. Yes. So kasi 2023 na so feeling ko kasi sa sarili ko na lumipas na yung peak ko sa social media parang kasing nag-start ako during the pandemic and siguro 2022 was really my year. Kasi during that time, nanalo din, mm -hmm. uy, nagyabang na naman. <laughs> go, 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 go. Nanalo din ako ng Popular Creator of the Year for that, just to share. Tapos, parang sabi ko, feeling ko ito na yung peak ng career ko kasi, kumbaga, malaking opportunity na din na mabigyan ng gano'ng award. But luckily, this 2023, another opportunity, another recognition was given to me. Thank you po sa lahat sa, especially sa TikTok Philippines for recognizing my Um, yung parang online presence ko, parang valid pa pala yung mga nagagawa kong content. Kaya, I was really shocked to be honest na mabigbigyan nga ako ng ganong award. Kasi nga, again, ang daming mga talented na Filipinos na sumisikat every day and ang daming mga taong gumagawa ng con magagandang content every day. So, bilang isang content creator na ma as the content creator of the year, malaking opportunity or malaking achievement talaga ito for me. And syempre, maraming salamat sa mga taong sumusuporta sa akin kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko ma-achieve ang mga bagay na ito. Oh, congrats. Congratulations! Congrats! salamat po. Thank you so much. Thank you so much for being here, Arshi. And, you know, first of all, TikTok creator. But, you know, you, you for mm -hmm. sure you spend a lot of time consuming content, making content, di ba? Uh, pero pag-usapan muna natin itong moniker mo, okay? Arshithromycin. Paano, Correct. paano nangyari yun? Where did that come from? Okay, Let me explain. Oh, talaga ng pala. Origin story tayo. Oh. Okay, so, Arcitromycin, ginamit ko yan way back pa lamang nung college kami. Kasi I don't know kung talagang it's a thing kapag pharmacy student ka na dapat everything is related sa gamot. So, noong time na yun, um, sabi namin, bagoy namin mga username namin sa mga social media accounts namin. So, naisip ko, ano kayo pagandang katunog ng Arcitromycin? So, mm. kung alam niyo po yung gamot or yung antibiotic na Azithromycin, doon ko siya ah, okay. nakuha. So, Kala parang in-report ko po lang yung <laughs> r <RG> sa azithromycin. <laughs> Azithro. Yeah. Tapos ginawa ko siyang r So, isa po pala akong antibiotic. Yeah. Yun <laughs> yung background ng oh, oh. R-sheet And ah, ah. hanggang ngayon, parang siguro maganda na hindi ko na rin siya tinanggal kasi parang nandun na yung identity na bilang isang r Parang... Mm -mm related siya sa gamot which is uh, basically my niche or my content lagi. So, mm -mm. kaya kahit medyo mahirap siyang ipronounce, medyo bago siya sa pandinig ng mga tao, I retained yung username na yun para lang magkaroon ng identity at pagkakilan lang sa akin. Oh, so, gusto mo yan? So, so antibiotic Ganda. ka pala? So, that means antibiotic. I can only consume your content for five days straight. Tapos pagkatapos lang, yeah, tap hinto talaga. that's <laughs> oh, no? once yes. a day lang talaga. Ganun talaga ako kasi once a day lang ako nag-upload ng content. Tapos, Five days straight, ako nag-upload ng content na talagang Whoa! yung may branding ko. Pero yung two days kasi, parang pahinga ko na sa series. Although uh -oh. I still upload content, pero hindi siya yung ganun ka-effort. Kumbaga, mm -hmm. parang yun yung pahinga for me. But I do upload contents every single day. Basta yung mga parang main contents is within the five days of the week. Galil. Talagang five days okay. lang. <laughs> oo. Sir Justin Don, hindi ko na, ay oo oh, ano, parang na, ang galing mo mag huh? Five days, di ba? di ba? It's the brains for me. Yeah. Wow. <laughs> excuse excuse uh -oh. me, brains. Ikaw, ikaw yung cum laude dito. Correct. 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 Exactly. BS Pharmacy, cum laude Grabo. ng Centro Escolar University, Manila. Woo. And Doctor of Pharmacy ng Centro Escolar Makati lang naman si Archie. And kaya Yan ka ba lang. naging isang content creator? Ito ba eh para to help educate the public in the field of science and medicine? Okay, nag -start, to be honest, nag-start po ako bilang isang content creator. Kasi I just wanna share people, uh, share sa mga tao yung mga travels ko. Kasi I started talaga sa YouTube. And mm. then, ito ako matok doon sa, ano na yun, sa platform na yun. Kasi nga, very saturated na yung, um, yung platform na yun. And also, parang ang hirap sumikat kung hindi ka masyadong kilala. So, good thing, dumating yung, yung TikTok. And In the height of the pandemic, sabi ko, ala gusto ko rin naman parang gumawa ng content. Kaso ang problema nga, eh hindi naman ako ganun kagwapo. Hindi ako magaling sumayaw, hindi ako magaling kumanta. So anong ma-offer ko sa mga tao? Mm -hmm. So I saw that opportunity na karamihan sa mga tao, hindi sila ganun ka-informed sa pag-inom ng mga gamot. Yung iba talagang, lahat na lang ng mga vitamins, iinomin nila. So bilang pharmacist, I took the opportunity na, bakit i-share yung mga nalalaman ko sa online, sa social media para naman malinawan yung mga tao kung ano ba yung mga dapat na gamot na inumin nila kapag may mga ganito silang simptomas na nararamdaman paano ba yung tamang pag-inom ng mga gamot kasi nga yung mga tao during that time dahil sa bahay laman tayo natatakot silang lumabas natatakot sila na magpatingin sa doktor baka kasi sabihin na covid agad di ba alam mo mm. yung mm. parang thinking sa covid during that time so yun i took that opportunity para mag-educate ng mga tao. And natutuwa naman po ako sa response ng mga tao kasi very positive at talagang, alam mo yung dati, akala ko dahil farm kasi to be honest, dito sa Pilipinas, mayroong parang tingin sa mga pharmacists na taga-benta lamang kami ng mga gamot. So parang, minsan may makikita ka na, huy, ba't ka nagsishare ng mga ganyang information? Eh, hindi ka naman, doktor. Parang nawawalan kami ng karapatan bilang mga hmm. drug experts na mag-share ng mga kaalaman namin or mga knowledge namin pagdating sa gamot. Kaya naman, noon talagang parang pumatok yung mga contents ko, I made sure na lahat ng contents na nilalabas ko is fact check and talagang hindi ako nagpapakalat ng maling information online. Para nga maging maganda yung image namin mga pharmacists at ma-uplift yung profession namin. So, yun talaga yung naging goal ko. Why I started creating content? Para to educate and also to uplift the pharmacy prof profession in the Philippines. May advocacy talaga, oh? oh. Yes! Yung talaga yes, I love tawang so, sama na ako masabihan na taga-tinda ng gamot, to be honest. Grabe <laughs> <Robin> naman. <laughs> I think actually, I think I saw one of one of your videos like that. I think yun yung naging super viral mo no. Is when you were explaining mm. na parang alam mo hindi lang kami taga-benta ng ng gamot. Mm. naging like how viral was that video? See, hindi ko na masabi kung anong kung gaano siya kadami, but mm -mm. siguro dahil maraming mga pharmacists and pharmacy student ang nag-support na -share. ng content and na mm -hmm. ang nag-share. Kaya Oo. siya naging viral. And yun nga Oo. dahil I Cross-post eh. to other social media platforms. Mm -mm. Kaya siguro nagkaroon siya ng traction. And I'm so happy na parang, uy, ang mga pharmacists pala, hindi pala lang sila taga ng gamot. Marami pa pa sila, para silang kayang i-offer. Mm -mm. And I love Ay. that, na parang ina-uplift mo na nga yung industriya mo, and then you're sharing all this knowledge. But, alam ko, kahit ang ganda ng content mo, kahit sobrang educational ng content mo, may mga tao dyan na hindi nakaka-appreciate <laughs> oh, ng content natin. Sure yeah. Diba? True yet, meron no. din. And the thing is, yung problema is, the bigger you get, mas dumadami sila. Mm. So, yes. I assume, mm -mm. meron ka bang mga bashers and haters? Um, currently, well, currently, currently <laughs> naman, so far, wala naman ako masyado nababasa na hate comments sa mga content mm. na ginagawa ko. And siguro, mm. yung content na ginagawa ko, paano pa ba naman ako mako-correct ng mga tao? Eh kung, talagang fact-check na yung mga sinasabi ko. Kumbaga, mm -mm. pagdating sa gamot kasi, we have this standard talaga na pina So, as long as you follow yung mga um, approved claims ng isang gamot, as long as hindi ka nagpapakalat ng fake news online, I mm -mm. think, parang foolproof or parang hindi ka masyadong i-hate na mga tao. And yun mm -hmm. nga, siguro, I really can't say na marami akong bashers. Wow! Nagyayabang. bang? Pero hindi po, yes. nagpapasalamat ako kasi I have those type of audience na hindi ako binabash and talagang very supportive lang sa ginagawa ko. If ever man siguro meron, yun nga, yung parang nililimitahan lang yung capacity namin mga pharmacists na mag-share ng mga information about medicines online. Kasi nga hindi daw kami doctor. So siguro kung magkakaroon man ng bashing or ng negative comments regarding my content and regarding me, siguro ganun yung mga content o comments na makukuha ko. I love that. Oh. Walang personalan. Oo. Oh Oo. -oh. Oo, ewan one ko lang kasi ako meron na akong mga safety measures na ginagawa for myself. So, oh, I know na So, share ko lamang when I create content Sige. or when I post a content. Hindi ko binabasa lahat ng comments kasi at mm -hmm. like what you said, anuman gaano man kaganda or gaano man kabuti yung ginawa mong content, meron at meron pa rin masasabi ang ibang tao na negative True. about you mm -hmm. about your content. Kaya, mm -hmm. ako, I made it to my uh, I told myself na parang When I post a content, babasahin ko yung few comments after posting it maybe after one or two hours. Pero after that, especially kapag nag-trending na isang video, hindi ko na kailangan basahin sa lahat ng content. Kasi nga, mm -hmm. doon ko itiingatan yung sarili ko. Doon oh -oh. ko itiingatan yung mental health ko so, pamamagitan mm -hmm. ng pag pag sa pamamagitan ng pag-setup ng mga ganong rules para sa sarili ko na yun nga, para lang ma-avoid. Mm -hmm. Kasi ako, Very ano ako na tao, type of person na pag may nabasa ako negative comment, talagang tatatak siya sa isip ko. Tapos iisip ko, mm -hmm. bakit ba nila nasabi yon? Pa, sa, pa, nila, ah, parang Wala naman akong ginawang masama, pero ba't nila nasabi? Mm -hmm. Parang maisip ako, mm -hmm. tapos buong araw kong iisipin yun. And it affects mm -hmm. me personally. So yun yung mga ginagawa kong measures para hindi ko siya, or para ma-avoid ko yung mga ganong situations. Pero ano yung pinakamasakit na sinabi sa iyo ng basher mo na to the point na talagang naapektuhan ka? Well, again, going back to what I said kanina, yun nga, yung parang, ito lang kasi talaga yung for me na bashing talaga na nakukuha ko. Ah. Yun talagang nililimitan, again, nililimitan yung capacity namin mga pharmacists na parang minamaliit yung kakayahan namin na hindi kami nire-recognize as part of the healthcare team, hindi kami kinok nire-recognize as healthcare professionals, especially dito sa Philippines. Mm. So, Again, taga-benta lang kayo ng gamot. Yan lang yun mm -hmm. about. Parang gano'n yung mga type ng hate comments na I usually get, especially nung mga nagsisimula pa lamang ako. But wala wala pa naman or hindi pa naman dumating sa point na para talaga grabe naman. na apektuhan ka oh, ng sobra. Apektuhan talaga ako. Kasi nga again, early on in my career, early on in my content creation journey, parang na inano ko na sa utak ko yung ganong mindset na kahit anong gawin mong content na gano'n gano pa man 'yan ka educational, gano'n pa man 'yan ka entertain or gano'n pa man 'yan kaganda, may masasabi't masasabi yung mga tao sa iyo. So ikaw nang bahala on how you will control yung pag-absorb ng mga ganong negative comments in life. So ayun po. So par parang for me talaga hindi pa ako dumating sa point na talagang magmumukmok ako at talagang uh, didibdibin ko yung isang hate comment na yun. Skill yan ah. That's a I skill know. I think. Uh -oh. Yeah, and I think as content creators, we need to learn that type of skill. Kasi nga, alam mo 'yun, talagang lahat ng tao may opinion and mm -hmm. I I personally agree <laughs> I <know>. na parang <laughs> lahat naman tayo may freedom of speech. 'Yun nga lang, mm -hmm. it's how we use that freedom. Mm -hmm. Yung ibang tao kasi parang they cross the line. Parang hindi na nila ginagawa, mm -hmm. Ay, hindi na minsan sila nag-iisip kung makakasakit ba sila kung yung mm -hmm. comment nila will add something or will be like yung critic um uh, constructive criticism. Kumbaga talagang talaga mm. hindi lang yung binibigay nila aside from me. Ako naman matatanggap ko kung constructive criticism pa yung ibibigay. Pero kung hate comments na parang ay bakit naman? I'm just go. Wag na natin paglaan na ng pansin yung mga ganong type ng content kasi at the end of the day, it's just one person na walang ginagawa sa bahay niya talagang mm. ay naghahanap lang ng paraan para maaliw yung sarili niya. So bakit ako magpapapekto sa mga ganong type ng comments? Mm -mm. But, correct, correct not invalidating yung feeling ng mga content creators na nasasaktan sa mga hate comments. Kasi again, valid yung mga feelings natin, tao lamang tayo. And yun nga, we just need to know or disco to discover how we can process yung mga ganon type of comments para maprotektahan ma ang ating mental health. Yeah. I, I love, love it, you. Archie. Oh, oh, oh. talaga ako, kaya madami oh, oh. ako. Break <laughs> nyo na lang ako, ha? Pero, ayun, Archie, I love, I love it. Kasi, in life. Kasi parang, alam mo, you know, the way you're answering everything, parang ano, parang contestant ka sa, beauty contest. Yeah. <laughs> It's like, after, after you answer everything, parang may, ano, may conclusion. Mm -hmm. I love yes. it. I love it. Di ba? No, parang, ayun, thank uh, to you. To give context sa <laughs> ganyan. Kasi ako bilang isang, ay, tinan mo yung masasabi mo. Sa <laughs> content creator, I developed this skill na parang, hmm. mo develop talaga. Parang, oh. I create content, ayoko ng marami pang tanong yung mga tao. Especially pagdating sa gamot. So, I'm just... When I create content, hindi lamang ako nyan, tinanong, itinanong, uh, para saan po ba ang biogesic? So, hindi ko naman mm -hmm. sasabihin. Para sa lagnat ang biogesic. Tapos, gusto mm -hmm. ko, parang may other supporting information. O, ang biogesic ay pwede gamitin sa lagnat. Ang biogesic ay pwede gamitin kapag meron kang mga pananakit sa katawan. Yung mga ganong bagay. Tapos, ilang beses ba pwede inumin ang biogesic? Pwede every six hours or pwede mm -hmm. every four hours. Depende kung may lagnat ka o kaya meron kang mga pain na nararamdaman. So, yung mga ganun ba para at the end of the day, pag napanood ng na mga tao yung buong video ko, okay. Klaro. Wala na silang ano, klaro na. Wala, wala na, nila, wala nang itatanong. <laughs> yun. And given the one minute na ano that is limit sa TikTok before. Talagang napapagka siya mm -mm. kay mga ganong information. So yun, siguro kahit sa pagsagot ko sa mga questions po ninyo na mm -mm. tama ko na yung ganong trait or yung ganong karakter. Galing! Ang galing! galing, galing. <laughs> so that's how I do things. Wow! Ah! <laughs> <laughs> diba? But you know, the unfortunately how how some people do, especially online, no, is if they don't like something, they cancel kanila, de ba? Especially, especially if it's a hot button issue, ano mayon. And ito may isang article na no, ng uh, ng Adobo Magazine, de ba? May ginawang study daw ang Milieu Insight na one in five Filipinos have actually participated in a cancel movement. Okay, so cancel culture, nag participate sila in some cancel movement, with the top reasons being that they did not agree with the actions or opinions of the person or group. Yun langa, hindi lang sila nag-agree. And that's enough for them to be part of this cancel movement, right? So, anin masasabi mo sa sa movement niyaan, or let's say, or of, of that reason na, ano mo, hindi ako nag-agree sa yung, ka cancel na kita? Ako, personally, as a person, Para yes. I, don't, I don't agree with that. Kasi yun nga, iisipin mo rin, bakit ba niya ginawa yun? Ano yung mga, bigyan mo ng context before mo mm. i-cancel yung isang tao. Kasi what if, parang meron pala siya pinanghuhugutan. Hindi kaya mm -mm. lang, ang problema kasi minsan sa social media, hindi nat, hindi tayo nagkakaroon ng enough context with a certain issue. Kaya, nag-draw agad tayo ng mga conclusions na, ay mm -hmm. dapat, yan, tapos i-cancel na agad natin, i-hate natin agad yung tao. Which is, actually not good for Especially bilang isang content creator. Kasi yun nga, mm -hmm. um parang sineshame agad natin yung isang tao. Kinukol ang mm tagat -hmm. natin siya without even telling him or her kung ano yung mga nagawa niya masama. Ano mo yung ganun? Mm -hmm. Parang, mm -hmm. ay, wag na natin siya pagsalitain. I-cancel na natin siya. Lahat ng sasabihin niya, ano na yan, invalid na. Parang wala ka ng mm -hmm. karapatan to defend yourself. Yun. Alam mo, RC? parang ang talino mo talaga. And like, you're so well-researched because... Ayon sa article naman ng Insider.com, okay? Oh. Bakit can bakit toxic ang cancel culture? Ito mm. yung mga points na nabanggit mo rin, ha? Number one, it encourages shame and not accountability. Oh, ano, sabi mo yan, diba? Number two, it can backfire. And number three, it can be more about entertainment mm. than accountability. Sabi mo kanina, di ba it's probably somebody wala siyang magawa sa bahay, 'di ba? So nagko-comment comment lang siya. Parang sige, cancel natin si Arin Cristobal. Yeah. <laughs> who are we canceling today? O, sige, si oh, sige si Aaron oh, si cancel natin siya. Parang so, okay, yun, nakiki-ride lang sila dun sa bandwagon without mm. -hmm. no oh, oh. bakit ba kinakancel yung tao na yun. Oh, oh. Na, nabasa lang nila tapos hindi na sila nag research basta ikakancel. Mm -hmm. Hindi na Parang, sila nag-iisip. Oo, oh, oh, diba? yun, mm -hmm. yun. lang yung, yun yung mm. -hmm. Yun yung nakakasad. Mm -mm. about our culture or the cancel culture not only in the Philippines but in the world. Pero feeling so, ko kasi there's something mm. about the context of Philippine culture kasi meron din tayong crab mentality. Mm -hmm. So, kapag pinatong mo yun sa cancel culture talaga, ah, ba? Diba, pababa talaga Hila, yung talaga, hile. Papaba. So, medyo but, mahirap talaga. Totoo yan. Kasi may mga tao na akala mo nag-cheer for you pero yun pala, parang hinihintay lang nila yung point na parang the perfect op perfect opportunity to take you down so yun nga, crab mentality mm -mm. so ayan isang bagay din yan kaya hindi din good talaga na mag-spread tayo ng hate speech sa mga tao or yung cancel cancel culture And mm -mm. come to think of it actually no, the fact that that is like a cultural thing in the philippines we should be careful then with that we don't think that way kasi mm -mm. kumbaga pag yan yung norm then it's gonna be easy for us also to be like sigana nga mag ma makikrab mentality din ako diba Totoo. Di diba? So parang doble ingat talaga, no? Yeah, true. And especially for like content creators like me, like yung mga mm. tao may malalaking following or even not really big following pero may following na online or may mm. social media presence na lang. Just imagine, just imagine kung gaano kalaki yung impact or yung, yeah, yung impact na magagawa mo sa decision-making process ng isang tao kung lagi silang maniniwala sa'yo. And yun nga, bilang mga Pilipino, mm. we rely on kung ano yung mga sinasabi ng mga influencer, ayoko talaga ng word na influencer, mga uh, content creators on. So, uh -oh. parang, ako magsabi lang ako ng isang bagay na gano'n. For sure, do sa following ko na meron ako ngayon, maybe like 50% of that will really like agree with what I said. Mm. And yun nga, kasi nga yung iba, talagang, dahil nga malaking following ka, parang may credibility ka na, talagang ka. Mm. So, bilang content creators, kinakailangan na maging responsible tayo and let's use our cloud talaga wisely. Kasi yun nga, napakalaki ng influensya natin sa mga tao. Kaya yeah, parang okay yung ano eh, may, may campaign din yung Biogesic, ba diba? yung Say It With Ingat campaign. Mm -hmm. Yeah. Ayan, okay yeah. din yan yung Say It With Ingat campaign. Na yun nga, in everything that we do, na parang kinakailangan magkaroon tayo ng context and Parang mm. let's be mindful sa mga bagay na sinasabi natin online. Kasi nga, again, hindi natin alam kung nakakasakit na ba tayo or akala natin minsan yung mga bagay na sinasabi natin is just like words. Pero hindi natin alam na parang meron na siyang effect sa mental health ng isang tao or not only mental but physical health as well. So yun nga, it's mm. always say, nice to say na yun, maganda yung i-support yung mga ganong campaigns ng biogesic that say it with ingat. It. Diba? I love that. It. Diba may ano eh? There's there are different effects to it, right? So if you know what I heard my, my cousin saying before, na parang in the research parang, that the part of your brain that lights up when you are when you are verbally insulted, mm -hmm. okay, may like insult you, compared to the part of your brain that lights up when someone physically physically attacks you or hurts you, mm -hmm. parang malapit na sa brain, very very close. So it's sort of like your brain takes both of them as a very similar pain the the pain of some of the pain of an insult and the pain and the physical pain of somebody punching you or causing physical harm no Ay, today well, i dr si si like yes. <laughs> yes. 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 so, just Pero heard it before that, <laughs> i love that the fact so ba <laughs> just <laughs> <Ay, I'm very laughs> <very laughs> okay. <laughs> let's back check it but Sometimes we minamap perceive tayo na halos similar sa ano basta yung pain eh, 'di ba? Like physical or ano insult. Maano natin siya as one? True. Actually, that's right. The but may mga ano, may mga studies, may mga uh, sociological, psychological studies where um, they they cover up your hand. ba? They cover up your hand and then they cover up your hand and then and then in the place they put like a rubber hand there. ba? And then and then they they hit it with a hammer. at yung iba parang aw, oh, ouch pa sila. Kasi may may brain, may parang brain connection mm -hmm. pa rin oh, dyan. Oh, parang ang tawag ata oh. dyan is correct me if i'm wrong, yung parang phantom phenomenon or phantom Yes. Phenomenon. something like that. Si parang gano'n. Like yes, yeah, yes, yes. Yung ano diba? ni para na-perceive nape nung brain natin na masakit pa oh. kahit wala naman talaga sakit. Alam oh. ng brain natin na may arm doon. Mm -mm. mm. mm. So that means, you know, that means even if even if you're not physically hurting somebody, di ba? if if they're so attached to something and you're attacking that thing then masakit din yun sa kanila yeah, mm, especially yeah, kung sure. isang, yung isang bagay na yun ay pinaghirapan nilang gawin like for example mm -hmm. isang content creator I did my research so much parang talagang confident ako na maganda tong uh, content na gagawa ko talagang hindi ako mapapaya dito tapos makarinig ka or makabasa ka ng ganong hate comment na parang ay ano naman yan parang wala namang hindi naman importante yan o kaya hindi naman totoo yan di ba parang at what what? <laughs> diba, yun nga, parang minsan, nas, sobra na yung paggamit ng freedom of speech natin na parang to the point mm -hmm. na hindi na sensible yung comments na binibigay natin. So, ayun lang yung talagang sad part uh, for me uh, as a content creator na yun. You, you will always hear negative things regardless of what you do. Oh, so, on that note, wala pang, there is no time yet wherein, as in, nag ka talaga sa isang comment and you're like, alam mo, sasagot ako. Ah! Patatulan ko to. Okay? W was there ever that case? Or, as in, nanini naniniwala ka ba na dapat think before you type? Ano mo yun? Or, as in, ano, parang, there's, there's a saying eh, diba? To, uh, to, <laughs> to deadma is divine. Yes. Uh, sorry. To, to patol Tupatol? is human. Patol to pato the shaman, to deadma is divine. Dead divine. Ayon. Okay. So ikaw so ikaw ba Arshi? Are you more of in the the deadma or in the patol? Ako camp? ako dun sa ano ako. Siyempre, when I receive a hate comment or a negative comment, mm -mm. kinakailangan ko munang i-assess yung mga bagay ba. mm -mm. Parang you don't just speak uh, through your emotions. Parang i-assess mo muna yung situation. Kumbaga ano ba yung type ng comment? Parang negative ba talaga siya? Na parang may relation doon sa content na ginawa mo? Or parang talagang, wala lang, hate comment lamang siya. So, kung hate comment lamang siya, ako dead ba lang? Parang, bakit kung na ng pansin, bakit ako mag-effort na mag-compose sa isang paragraph para lang i-explain or para lang i-defend ko yung sarili ko sa isang taon na parang wala namang sense yung sinabi. But, kung talaga meron siyang connection doon sa content na ginagawa ko na, and I think na parang, mali yung sinabi niya, I would reply, pero I would say it in a nice way. Again, we say it with ingat. With ingat. And, oh, di ba? ingat. Pero ng pay ng biogenesis na I would reply, pero in a nice way. Kasi feeling ko yun yung personality ko. Eh. Ayoko na nakikipag-away, especially online. Kasi the more na trigger mo ang isang tao, the more siyang mag-reply ng negative comment. And the more na hindi niya i-absorb yung mga sinasabi mo sa kanya. So again, when you say things with ingat, parang in a calmer way, mas ma mas ma appreciate mas idadigest ng tao yung comments na sinabi mo or yung reply na sinabi mo sa kanya. At baka sakaling matauhan siya. At rather mm -hmm. than saying it na aggressively, na parang, hindi, ano ka, ganito ka, ganyan ka, tanga ka, ganyan, mga ganong bagay agad. <laughs> yung thinking process ng isang tao, nahihinder na agad siya, hindi na siya nagiging logical. So when you, when I say it uh, in a nice way and then med medyo napapansin ko na tumitigil na sila and also thankful naman din ako sa community ko na yun nga as pinapagtanggol naman din nila ako parang mm -mm. sumusuport. Again, ako magre-reply lang ako you once pero hindi kita gagawa ng reply video. Alam mo yung mga sikat sa TikTok uh -uh. na kapag uh -uh. may to gagawa mo ng reply video kasi uh -uh. Again, pag ginawan mo siya ng reply video pwede ulit siya mag-comment doon. So hindi na it's an unending process na parang hanggang kailan ba ito matatapos? So, ako pa lamang, when I reply, hindi ako gagawa ng video, gagawa lang ako ng comment, then, I would just end it with, sige po, ingat kayo lagi. Uh, say it with ingat. Ganun lamang. <laughs> Parang bahala yes. ka dyan. Sige, I, I said uh -oh. my piece. Ito na yung opinion ko. So, ikaw nang bahala kung gusto mo pa magpatuloy dyan. Bahala ng mga yes. taga-sporta ni RC para ikaw ay maliwanagan talaga. Kasi, yun yung nangyari sa akin when someone called out, called me out noon sa sa ex naman siya. So again in relation to kung bakit daw ako nagbibigay ng mga medical information ng mga medical uh, information or medical suggestions online. Ayon, sabi ko mm -hmm. talaga ay pinaliwanag ko na po sa inyo ang role ng isang pharmacist. Nagpakita na ako na part ng trabaho namin is to give drug information. Kung ayon niyo pong maniwala I thought, kayo na, yung mga tao, buti kayo na lang sila Muporta, na sumuporta, sabi niya, wala naman siya sinabing masama. Hindi ka pa bumibili ng gamot sa mga butika, hindi ka pa nagpapakounsel sa kanila. <laughs> Kasi di ba, kung alam mo talaga naman, kung alam mo kung paano magtrabaho isang pharmacist, alam mo na parte ng trabaho namin is to conduct patient counseling at magbigay ng drug information online. So, I wouldn't think someone knowledgeable enough about about our profession would say those type of things. So, ayun mm -hmm. po. That's how I deal with like hate comments and yun nga pero hindi ba pumasok sa isip mo na i-turn off ko na lang yung comments um mm. hindi naman pa ako dumadating sa point na ganon kasi hindi naman. Uh, parang ako kasi it's imp always important for me din kung ano yung yung sinasabi ng audience ko kasi baka nga naman sometimes may naggawa ka nga naman namang mali and paano kung i-turn off mo yung comments hindi mo naman nalaman kung ano yung ginawa mong mali Also, I, mm -hmm. I'm willing to be criticized. I'm willing to accept yung mga constructive criticism ng mga Especially kung may nagawa akong masama. Kasi at, at least, alam ko kung ano yung nagawa kong masama. And I won't feel so bad receiving those type of comments. As long as constructive criticism siya. Ayun. And again, pwede ka mag-accept ng kung talaga may nagawa kang masama, pwede mo masabi, I'm sorry kung um, ano may yung nagawa kong masama. And I accept yung mga sinasabi niyo sa akin. I, I will be a better person. So yun. You can learn from yes. those mistakes. Hindi naman Love it. siya lagi na lang ng negative comment. Hindi naman siya laging hate. Sometimes, yung mga bit mga tao is constructive criticism. And I appreciate yun. Uh, Ina-appreciate yung mga ganun bagay. Kasi nga, minsan hindi natin masire-realize sa sarili natin na, ay, pala akong masama. Ay, may napakan pala akong pagkatao. Parang gano'n. So, welcome to the Ike Nagatak show. <laughs> Oo. Oh, oh. yeah. And yeah. I like that. Kasi parang... Yung cancel culture, for example, di ba? Yung ibang mga tao, ka-cancel sila sa mga sinasabi nila 10 years ago, 12 years ago. But the way you said it, tama ka. When you get constructive criticism, we grow as people. So, people need to remember that also when they start hating and cancel culture, di ba? Yeah, totoo yan. Matagal na po yan. Oo. Laging nababrought up yung mga ganyang issues. Especially kapag, syempre ako kunyari, may 30, ah, like, yung 13 years old ako, may nasabi ako online. Eh, syempre, alam mo naman yung, iba yung R.C. Larga nung 13 years old sa R.C. Larga ngayon. So, syempre, na learn ko na yung mga mistakes ko noon. Alam ko naman na mali yun, especially during this time. So, hindi ko na i-repeat yun. So, I don't see the point kung bakit mo kinakailang i-call out yung mga ganong bagay or ganong issues, especially kung hindi naman siya related dun sa current issues na meron ka. So, siguro kung may ginawa kang current issue na talaga namang or talaga namang kinakailang i-call out, doon, doon niya siya i-call out, doon sa specific action na yun, but mm. not siya na ginawa niya in the past. Kasi nga, again, tulad na sinabi ni Karen, we grow. Pero yun, mm. we mature, we learn from our mistakes. So sana bigyan din naman tayo ng mga ng opportunity na, yun nga, to accept our mistakes and grow uh, and learn from them. But, kung talagang paulit-ulit ang ginagawa ng tao, I think it's about time na talaga namang i-call out natin sila. And sana ma-realize So that they can grow. Mm -mm. Yes. Yeah. Kasi yung iba Perfect. talagang in, inuulit-ulit lang nila yung ganun because of content that's mm. the sad thing about it. They just do it for mm -hmm. content. Hindi ni alam <laughs> na nila alam na nakaka-influence sila sa mga tao, especially sa mga kabataan. Akala ng mga kabataan ay okay lang pala gumawa ng mga content kasi ginagawa ni RC. Mm. alam, ay mali pala yun. Ayun. So, Correct. yun. Correct. It's always well. going back to our um role as content creators na dapat maging responsible content creators tayo. Hindi lamang tayo gumagawa ng content just for clout, just Galing. for views and likes. It's always about having something na makaka-add sa community mo. Hindi lamang for entertainment, and also for education and yun nga, um, personal growth. Napakausay ah, talaga. Grabe. Marshy. <laughs> she... Oh, Sarawan. you know why? No, I'll, I'll, I'll tell you really, really quick, okay? Um, and, and that shows how good of a content creator you are. Because mm -mm. other content creators, kailangan nila yun eh. Kailangan nila yung yung hate, kailangan nila yung whatever for clout and all these things. But mm -mm. you, dahil sa, no, because of cum laude ka and everything, I don't know, ba? I don't oh, know. You're so... <laughs> the ba? Grabe naman, mag-na-invite. Tsaka ray of sunshine, di ba? Yeah. Sobrang positive. Yes. And kumbaga parang I feel like you never run out of ideas for content. And and so mm -hmm. for you, you don't need to, to resort to doing things like that, di ba? And so parang ikaw talaga yung model model content creator in that sense, diba? di ba? So it, it makes sense na naging content creator ka of the year from TikTok yes. mismo, di ba? Awarded mm -hmm. by TikTok mm -hmm. mismo. it's Sing. because you don't have to resort to these things. You're you're a content creator through and through. May adv yeah, may, adv yeah. may ano, advocacy ka. Ang and to add to that na wow. lang, siguro, Kapag sure, no? <laughs> so, kasi gumagawa ka when you attract yung mga ganun type of content, mm. you just attract negative attention. You don't mm. attack sa mga positive. So, syempre, yung mga contents mo, mapapansin ng mga tao, puro negative na lang lagi, puro hate na lamang. And syempre, anong in-expect mo when you create yung mga ganon type ng content, yung mga tao would reply on a negative way din. Yeah, it's good. So, panasariling really mo on how you will, will control your audience. Kung paano mo, ano yung type ng content na finifeed mo sa kanya. When you feed mm -mm. them positive content, most probably, would you would get positive comments. Mm -mm. But when you feed them with negative or parang hateful type of content, you will get hateful and negative type of content. Ah, you ah. reap what you sow, di ba? Correct. Mm -mm. yeah, exactly. Ang galing nun. Ayun po. Yun and po on that note, mm. di ba, ayaw natin mag-release ng negative content dahil gusto lang natin ma-attract yung mga positive. Okay. I want you to help me, personally, as a content creator, paano natin gagawin to, how are we going to react to haters? So, ganito. Reacting to hate speech and online bullying and being cancelled online is something that everyone can relate with diba hmm. so you said to release more positive content so paano mo mag paano mo gawing positive itong mga negative hate comments i will be giving you some wow. negative hate comments <laughs> Or okay. like, or negative comments tapos paano ko magre-respond oo oh challenge paano mo magre -respond? Oh, oh. Wait, challenge ha, paano pa. magre respond in a positive way because we can all learn we can all learn from that diba uh -huh. so <laughs> yeah. eto sige I will give you some comments and respond in a positive way. The pressure you are an positive you <laughs> No. <laughs> <laughs> tingnan natin. Tingnan natin. Ah, uh, Okay. Let's not react on emotion, no? mm. You're an Xol fan, pero fake Xol fan ka daw? Thank you for that wonderful comment. <laughs> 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 so, seguro I would respond in a way na parang okay. Um, hello po. Um. Siguro po hindi nyo pa ako pinafollow for a long time. Pero kung pinafollow nyo po ako for, a long time, malalaman nyo po na 2012 pa lamang po ay XOL na po. Ako talaga pumunta po ako sa lahat ng concert nila dito sa Pilipinas. Kaya naman, siguro po hindi lang kayo gano'n, hindi nyo lang po ako kahilala. kakilala. Pero kapag nakilala nyo po ako at nasubaybayin nyo po yung growth ko online, makikita nyo po na exo uh, XOL po talaga ako and I support EXO talaga through and through all throughout these years. Until po ngayon, nung pumunta nga sila dito si Sehon at si Chayon. Lanood ako ng concert nila or ng fan ko nila. So, yun po. Dun, I don't see the point kung paano niyo po nasasabi na hindi pa ho, F.O.L. Pero sana po, maliwanagad po kayo. <laughs> okay, second comment. Ano ba, ano Ito ano medyo ano personal. Ano? Medyo personal to. Mm. Ang laki ng ilong mo. Ay, thank you for that compliment. I mean, pilipino <laughs> po kasi kaya ganun to po talaga tayo. Ay, kinakailangan po talagang i natin yung mga imperfections natin sa buhay. Kasi then again, sino ba mag, magla-love sa sarili natin kung hindi tayo din lamang? Kung hindi natin na-appreciate yung mga bagay na meron tayo or yung mga physical features na, wala, na meron tayo, talagang mas mahirap tanggapin. Pero when I accept the fact na malaki ang ilong ko, okay po po. Kasi yun talaga ako, yun yung nakikita ninyo. And alam ko naman sa sarili ko na malaki ang ilong ko. So I don't see the problem with that po. Salamat! <laughs> Ah, yeah, diba? Pag-Q&A pa, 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 talaga sa pageant, <laughs> eh, diba? Na. Ang galing, ang galing. Oh, okay, next. Oh, ito, next. meron pa. For the clout lang yung mga pagtulong mo eh. Ba't kailangan i-video yung pagtulong? Ayan. Okay. I would definitely get that. So, pero siguro, I would respond in a way na, Okay, um, dahil po kasi ginagawa ko po itong uh, pagtulong ko sa mga tao, nagbimigay po ako ng libreng gamot sa mga tao hindi afford ito. And nakakasupport ko or nasusustain ko po ito dahil sa mga donations ng mga tao. So bilang pong isang tao na pinagkakatiwalaan ng ganito kalaking amount, for me po, kinakailangan na magkaroon ng transparency sa mga tao nagdodonate ng pera. So sa akin po, paano ko ma ma mapapakita yung transparency na yun? Sa pamamagitan po ng at least pag-produce ng ganito mga type ng contents para makikita naman po ng mga tao nagdodonate ng pera na ah, may natutulungan pala, may napupuntahan pala yung mga dinodonate namin. Hindi siya ginagamit ni RC pang personal. Kasi, especially po online, once na hindi natin pinos ang isang bagay, it didn't really happen. So, syempre, di ba, kung hindi na ako nagpost post ng about sa donations or advocacy ko na yun, aakalain ng mga tao na hindi na siya nangyayari, hindi na siya nagpapatuloy. So, ito po yung way ko or ito po yung assurance ko para sa mga tao na yung pera po ninyo ay may pinupuntahan, gumagalaw pa rin po siya at nakakatulong pa rin po tayo sa mga tao. Ayan. Love it. Binalik sa kanila. oh, okay lang. again, you don't reply with like, ay, hindi. Anong sinasabi mo ganyan? Kasi nga, again, paano nila ma-, ma -re -realize na hindi naman talagang mo, hindi yun yung intention mo. If you say it in mm a -hmm. hateful manner. So, kinakailangan mo lang silang paliwanag. Bigyan mo sila ng context kung bakit mo yun ginagawa. Para at least, maliwa maliwanagan siya. Pero pag hindi pa rin nila in-accept yun, black mo na, bi. <laughs> Block. Correct. Nako, konti na lang, konti na lang RC baboto na kita. Hindi ba? Sa <laughs> <laughs> so, galing mo sa pagsagot. <laughs> okay. Meron pa, meron pa ata Aaron, no? Ito, last, last na to. Last, last. Oh, last, last. Uh, last go. Last, last. Naiirita na ako sa content ni RC. Walang bago. Ah, pag ganyan naman po, ay, pasensya naman po kayo. Pasensya na po kayo, pero marami pa naman pong ibang content creators dyan. May not interested na button po, pwede nyo po i-click yun. Hindi <laughs> hindi po ako lumabas sa FYP ninyo. Pero again, sayang naman yung opportunity kung hindi nyo mapapanood yung mga educational videos. Kung paano kung may kailangan pala kayong gamot? O ba? Diba? pa saan kayo magtatanong? Eh, si lagi nagpo-provide ng mga ganang type ng contents online. Hoy, nagyabang! Ikari! <laughs> <laughs> <Ay>, <laughs> pero yan, wala lang. Siguro, ano lang, siguro passive-aggressive na type ng comment. Pero, Ah, um, ganito ako magre-respond sa kanya. Pwede niyo naman pong ano, meron tayong not interested button. Gamitin natin ito. Meron tayong free will to do this. So, nasa sayo yes. 'yan. Kayo may control kung ayaw niyo na po sa content ko. I respect that. Beautiful. <laughs> Thank you, Arshi. Oh, oh my gosh. Yeah. So, ganun pala medyo in a positive uh -oh. way. Oo, oh -oh. kaya pala. I'm kaya. learning so much. I know, I know, me too. Yes, Thank you so yes, much. Yes, yes. Wala nakaka valid No, ah! <laughs> <laughs> Nakakatuwa hearing those type of comments And from you guys hindi naman yung comments na negative mm -hmm. na parang yun nga bakit uh -uh. uh -huh. naman palin sinasabi ko kasi sometimes mm -hmm. you don't you don't uh, feel that validation from other people kasi hindi mo siya napapakinggan but when you hear that uh, coming from especially mga type mga tinitingalan tao like you guys parang, wow. wow thank wow, you wow. Thank you. Wow. And thank you. Thank you. I love <laughs> learning Arshie. from the people that we talk to. So, sobrang you, salamat, ladies and gentlemen. Thank you so much to Arshi. Yes. Arshi. Arshi Tromaisin. Arshi Tromaisin. Arshie Tromaisin. Yes. Maraming salamat. We hope to see you back on this podcast soon. Thanks, Arshi. Mm -hmm. Thank you po. Thank you, everyone. I hope na may natutunan kayo for this episode. Love you. Bye. Cool. grabby si arshi my gosh i love it Ooh. i love it angela so si arshi handled those comments super well honestly and mm -hmm. you know with everything that we discussed we can definitely note there are examples like hate speech, online bullying, and cancel culture. And they can really damage your mental health, mo, diba? your emotional health, and even your physical health diba? of both public mm -hmm. figures and regular netizens such as myself. Yeah. Kaya it's important to keep the discussion with constructive criticism, I think, but also to tackle it with empathy. You know? Always hashtag, say yeah. it with ingat ikang a Exactly. And, you know, it's also important to recognize the differences between what is a hate comment mm. and what is constructive, valid criticism. Mm. So it's okay to disagree if that's what you believe. Mm -mm. But when you receive people's words, take a pause, reflect, and understand what the public is trying to hold you accountable for. Because maybe you did. Do something that mm -hmm. needs to be corrected, diba? Mm. But at the end of the day, what's really important is. What is really important <laughs> kadiri yun, ah. What is okay. really important is. What is really important okay, is. What is really important is that. <laughs> alagaan natin yung mga kinakausap natin, diba? Mm. Healthy discussions and your comments are always in their best interests. Mm. It's not just to hate, it's not just to comment. aalagaan natin sila at ang sarili natin. Yeah. yeah. Agree ako dyan. And nabanggit nga ni Justin yung mental and physical health. Kapag affected ka ng mga online bullying, hate speech at cancel culture na ito, it can lead you feeling isolated and uncared for. Mas magiging stressed ka. Tsaka at risk ka na tumaas yung mga anxiety or depressed emotions mo. At dahil dyan, pwede kang magkasakit. But you know you are not alone. You are not. No, diba? no. And you know at may alam akong brand na may alagang walang pinipili. Docshard, 'di ba? Mm -hmm. safe and effective relief for headache and fever. Ang Biogesic, of course. Yes Justin it is the most trusted safe and effective headache and fever solution for everyone it's effective because it's clinically proven to work all the time and it's the number one recommended among branded paracetamols by doctors Yes ganiyan ang alaga ng Unilab and just to add Biogesic is actually known for being caring empathetic and trustworthy which Agreed. is why mm. they have released its share the alaga kits that include 10 biogesic packs mm. syrup i syrup and every kit also comes with a special tote bag i'll show you the tote wow. bag go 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 because you can find this mm. in the unilab official store on both Shopee and lazada oh, oh wow. Wow. cute add to love cart nayan yes i love it and you know what today's discussion with arshi was so fruitful personally for me bilang content creator din. Honestly, But yeah. But, I need to ask you guys, Dr. Ray mm. Justin, may prescription ba sa life? Mm. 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 Meron, meron, meron. Meron yan. May, oh, oh. may prescription <laughs> in si Dr. for oh, sure. Oo, ako, ako. <laughs> so, ako, ang masasabi ko dyan, na, Siguro if you are the person na facing this cancel culture process na nabubuli ka, nababash ka, siguro always try to remain calm, 'di ba? Kalma is the key and avoid mm -mm. reacting yung impulsively or emotionally kahit alam kong mahirap gawin lalo na kung ikaw yung nasa situation na yun, 'di ba? Don't allow yourself na maapektuhan, ma-depress or bumaba ang self-esteem natin, 'di ba? Kasi the more na maapektuhan tayo o bumagsak tayo, mas matutuwa sila eh, di ba? Huwag natin ibigay yun. Better for me ha, to ignore it, walk away, don't react or respond na lang to negative comments and siguro mas ma-challenge na lang tayo na mas ayusin natin ng buhay natin, maging happy tayo sa sarili natin, mag-self-care tayo and para hindi din natin mapabayaan ang sarili natin at ang ating kalusugan. And mm -hmm. best in Q&A diaries docsha. And daming nasasabi. I love it. I love it. Correct. Uh Hannah man, you know, I think my biggest my biggest lesson was you know, that that words can be hurtful also and that mm -mm. even even from us, it's so easy to say uh to tell other people, "Hoy, mag-ingat kayo sa ano sa mga But mm -mm. for us, it's really it, that should really be a challenge for us also. That what if we think na very empathetic Nataya? What if we think that we're already so kind, but in actuality, may not natin? with our tone of mm. voice, with the words that we choose, things like that. Diba? So today was like a, a reminder to, to be a little bit more self-reflective then na. Maybe there are people that we hurt nga, that we actually owe apologies to, right? Mm. That uh yeah, that would actually help our working relationships as a whole. We are a society after all, no. And so Correct. if we all have good relationships with each other, then society as a whole. Mm -hmm. Rises then. Yes. Ah, okay, what I took away from that was um, context. Ano yung context ng the comments na you saya. So if it's a hate mm. comment. You can just kind of think bakit nila iniisip to what is the con where are they coming from mm. so in the end it's still about understanding diba why why would someone just hate why would someone mm. I feel like pag alam natin yung context na kung saan sila nanggagaling kung wala silang ginagawa kung bored lang sila kung naghahanap lang sila ng clout it's easier for you to not get affected so context From Context episode. is key. Mm -mm. Mm -mm. Yes. Right, and that's it. I think that's all yes. we have for this week's episode. Thank you so much for tuning in. Yes, and stay tuned next week for the next episode of My Prescription bus Life.